Hello mga TikTokers, hindi mo pa rin ba masundan yung tutorial video kung paano magpalipad-lipad? Paano lumipad-lipad sa ere? Welcome back to my channel guys. Well, wala sa plano ang vlog na to, pero dahil madami pa rin sa mga TikTokers natin ang hindi nakakasunod or hindi nasusundan yung tutorial video kung paano gumawa nung or mag-edit nung palipad-lipad na effect sa TikTok video. Well, gagawan ko ng mas detalyado yung tutorial video na ginawa ko. By the way, kung hindi mo pa napapanood yung part 1, click mo na. That's vlog number 7, I guess. Yeah, vlog number 7. Click mo na yun, panoorin mo muna. Pero ito yung mas detalyado, step by step, mula sa pagkuha ng video, ng raw video, ng pagtalon-talon, hanggang sa pag-edit, hanggang sa pag-import natin sa TikTok at paglagay ng effects. Yan ang gagawin natin at yan ang ituturo ko sa inyo. Okay? So, bago yan, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, subscribe ka na. Click mo na yung subscribe button dyan sa baba. Dyan. Click mo na yung subscribe. Na-click mo na. Okay, click mo na rin yung notification bell, yung maliit na bell button dyan para ma-notify ka sa mga bagong videos na ilalabas ko. At kung may mga topics na gusto kayong turuan ko kayo or gusto kong ninyong i-vlog ko, just put it to the comment box. Babasahin ko. Binabasa ko lahat ng mga comments. Guys, so comment lang kayo ng mga topics na gusto nyong pag-usapan natin, gusto nyong ituro ko sa inyo. And sana i-share nyo na din yung video na to para mas marami yung mga kailian natin, mga kaibigan natin na ano na marating ng video na to at mas marami pa yung mga kasama natin makapagkwentuhan sa mga susunod na vlogs. Okay? At yun na nga, ito yung part 2 ng tutorial video sa flying video effects sa TikTok natin kasi madami-dami na. Dumarami yung mga nahuhumaling sa TikTok. By the way, kung gusto niyo akong i-follow sa TikTok, konti pa lang kasi kakaumpisa ko pa lang ng mga paggawa ng TikTok videos. Ang username ko, flash ko sa screen. Okay, follow naman guys para mas marami tayong makatuwaan na videos sa TikTok. Okay, by the way, importante nga pala para sa paggawa ng video na to, ang app. So, i-download mo na yung VivaVideo. Yun yung ginagamit ko. Kasi I tried Power Director, I tried kagabi, sinubukan ko yung KineMaster or KineMaster or paano ba? Alam ko KineMaster. Dinownload ko yung KineMaster at sinubukan ko kagabi kasi meron sa first part ng tutorial sa unang video na medyo nahihirapan dun sa pag-clip, pag-delete ng video, ng raw videos niya. At sinubukan ko, mahirap nga talaga guys. Mahirap yung paggamit ng KineMaster. So, hindi ko talaga nire-recommend yung paggamit ng KineMaster. I recommend VivaVideo. Yun yung ginagamit ko sa paggawa ng vlogs na to. Very easy, user-friendly. May free trial din sila. May non-premium na paggamit, pero kung gusto niyo ng premium, gaya ng mas madami yung effects, mas madami yung features na pwede mong gamitin. So, download mo muna yung VivaVideo app. Pwede sa Android, pwede sa anong platform. Para we'll be on the same page, para mas okay yung tutorial na gagawin natin. Okay? So, yun na nga guys, tuturo ko na sa inyo. So, punta na tayo sa first step. So, unang step na gagawin natin, syempre, gamit ang iyong phone, yung camera phone mo, mag-video tayo ng series ng pagtatalon-talon natin. Siguraduhin ninyo na pag nag-video kayo, nasa
patayo yung phone natin, hindi landscape, kasi mahihirapan yan sa conversion ng canvas dun sa aspect ratio na gagamitin natin para sa TikTok. So portrait dapat patayo po yung phone or yung camera na gagamitin natin pag nag-video tayo, okay? Kuha ko yun ng angulo na parang ganito, medyo malayo, para kunwari papalayo ka sa camera or papalapit ka dito sa frame ng or lente ng camera. Napaka-importante yun, guys. Okay? Para yung illusion na parang ang lumalayo ka or lumilipad ka, papalayo or papalapit doon sa lente. Depende sa gusto ninyo. So, ito yung gagawin ko. Magsushoot ako ng series ng pagtatalon-talon, tapos i-edit natin mamaya. So kung napansin nyo, yung unang shoot ko ay papalapit dito sa lente ng camera. Ang gagawin ko naman ngayon, susunod ay, kunwari, babalik ako dun sa pinanggalingan ko. Nakakahingal. Babalik ako dun sa pinanggalingan ko para kunwari balikan yung paglipad ko. Okay? Nakakapagod, guys. So, nakapag-shoot na tayo, nakapagtalon-talon na tayo. Pasok naman tayo sa loob para edit natin to. Dahil tapos na tayo sa pag-capture ng video ng mga patalon-talon natin, we're ready to edit using our video editing app. So open lang natin yung VivaVideo. Kung may mga dialog box na gaya niyan, click mo lang yung OK. That happens kapag bago ka or kaka-install mo pa lang or kaka-update mo yung app. So, piliin mo na yung clips o yung video na kinapture natin kanina. You can choose as many as you can. Tapos, dadalhin ka dun sa editing tab mo. Importante na dapat kapag nasa editing panel ka na, hanapin mo na yung parts na gusto nating tanggalin. Yun yung mga may sumasayad yung paa natin. Sa part na yan, nakataas na ako. Tapos, click mo yung split, yung parang gunting sa baba. Tapos, mahahati yung clips. Pagkahati ng clips, tuloy-tuloy mo lang yun ulit hanggang dun sa papunta dun sa sumasayad ang paa. Click mo yung split ulit. Pagka-click mo ng split, balikan mo yung clip kung may sumasayad yung paa. Makikita mo, highlighted siya. Tapos, i-click mo lang yung delete dun sa katabi ng scissor or split. Matatanggal na yon. So, bale pa ulit-ulit mo lang yung gagawin. Split, balikan mo yung clip, sumasayad yung paa, then delete, split, balik sa clip, tapos delete. Ganun lang, paulit-ulit lang. May mga pagkakataon din na kapag nag-e-edit ka na, mahihirapan ka kasi lumiliit yung mga clips na nakat mo na or na-split mo na. So, nagkakaroon ng message na too short or clip too short, mga ganun. So, ang gagawin mo lang yung nasa video, tularan mo lang yan, yung dalawang thumb mo, gamitin mo para mag-expand or bumalik or paliitin yung clips na ine-edit mo. Kapag okay na, try mong panoorin kung yun yung desired na outcome na gusto mo. At kung hindi, balikan mo lang yung mga procedures na ginawa natin. Kapag okay ka na, click mo na yung canvas doon sa pinakagilid. Click mo yung canvas at pagkatapos dadalhin ka dun sa pagpipilian ng kung anong aspect ratio. Meron doon, may logo ng TikTok, 9:16 aspect ratio. Yun ang i-click mo. After that, click mo na yung save doon sa taas. Piliin mo lang yung pinakamataas na quality at antayin mong mag-save ang videong ginawa mo. Kapag na-save na yan, automatic ilalagay yan sa album mo, sa photo album mo, sa files ng photos and videos mo.
Ayun na, malapit na tayong matapos dahil nasa step 3 na tayo. Mag-i-import na tayo ng video sa TikTok. So, click mo na yung TikTok app. Pagka-open ng TikTok, click mo yung plus. Alam mo na to. Pagkatapos niyan, i-click mo lang yung upload button doon. Tapos, dadalhin ka dun sa gallery mo o sa photos and videos mo at hahanapin mo lang yung ginawa mo kanina sa VivaVideo. Piliin mo yon, click mo, and then, click mo lang yung next dun sa baba para dalhin niya or import niya yung video na yon sa editing tab mo ng TikTok rather. Pagdating mo doon, pwede mong panoorin kung gusto mo. Kapag okay na, click mo na yung sounds. Pwede mo nang lapatan o lagyan ng sounds kahit anong music yung gusto mo na available sa TikTok app. Tapos, pwede ka rin maglagay ng mga special effects na yan sa video mo. At pagkatapos niyan, voila! Okay ka na. Upload mo na at save mo na. So, yun na nga guys. Tapos na natin ang tutorial. So, ano pang ginagawa mo? Kunin mo na yung camera phone mo at mag-video ka na ng patalon-talon. Tapos, edit mo na at share mo na rin sa TikTok. And don't forget to follow me at TikTok. Yung username ko, flash ko sa screen ngayon na. Okay, ayan. And share mo na rin yung video na to, like and share mo na rin yung video na to para mas marami yung makagawa, mas marami tayong mga lilipad-lipad sa TikTok. And gagawa rin ako kung napanood nyo na yung bagong kinaaliwan ngayon sa TikTok rin, yung natutulog, nagtatravel kung saan-saan. Parang ganito lang din yung gagawin natin, and I'm gonna make a tutorial about it in the next videos. Okay, so please do not forget to subscribe on my YouTube channel. So hanggang sa muli, and enjoy TikToker, enjoy sa pagti-TikTok, and God bless everyone.